for DJ Rocky's Secret Files. Goodbye, my first love. Hi DJ Rocky. Isa ako sa mga matagal mo ng taga-suporta. At eto, pinag-isipan ko muna talaga to ng milyong beses bago ko gawin. Kung may kwenta pa ba to kahit almost 3 years nang nakalipas. Habang sinusulat ko to parang lahat sariwa pa, kaya dito ko na lang ibubuhos para sa huling message ko. Na malaman mong mahal kita, love. Itago mo ko sa pangalang Aiko. At ito, ang aking secret file. High school, magkakilala na kami ni Char. Year 2012 nang una kaming magkita sa school. Siyempre, hindi ako torpe kaya ako na ang unang nagpa-cute at nagpapansin sa kanya. Tandang-tanda ko pa kung gaano ako kadalas magpaalam sa teacher ko para kunwaring umihi. Masilip lang siya sa room nila. Magkaiba kasi kami ng section noon. Yung mga barkada ko, crush yung advisor niya. Kasi napakaganda nga naman. Ang madalas ko pang style noon, sasama ako sa kanila para puntahan yung crush nilang advisor ni Char. Pero ako, siya lang naman yung lagi kong sinusulyapan. May dala-dala pa akong gitara. Pakunwaring aawit pero ang totoo, para lang naman talaga sa kanya yun. Tuwing matatapos ang klase namin, tumatambay ako sa math garden at inaantay ko siyang dumaan para kunwaring makisabay pa uwi. Kaso, nung unang gawin ko yun, wrong move pala kasi naglalakad lang sila ng mga kaibigan niya pa uwi. Dahil hindi naman kalayuan ang bahay nila mula sa paaralan namin. At tuwing lunch break, hindi din sila umuuwi dahil pinagbabaon sila ng parents nila. Kaya ang ginawa ko kinabukasan, nagbaon din ako sa tanghali para hindi na umuwi at tumambay na lang sa classroom nila. Total, may mga kaibigan din naman ako doon. At habang kinakain niya yung lunch niya, gamit ang aking gitara, tumugtog ako. Tumalikod din ako sa gawin niya para hindi ako ma-distract sa bawat tingin niya. Nakakalusaw kasi. At habang kinakanta ko yung kanta ni JRA na You and I by Chance, kitang-kita ko yung tingin niya sa akin. Nakatitig lang siya habang sinusubo yung pagkain niya. At grabe DJ Rocky, napaka-cute niya at napakaganda ng mga mata niya. Kahit mukhang suplada, basta nakakalusaw talaga. At tuwing maalala ko yun, natutuwa na lang ako. Pero may halong pagsisisi. So ayun, mula nung araw na yun, halos inaraw-araw ko na ang pagtambay sa room nila. And then every lunch, nawawalan na rin ako ng hiya para kausapin siya. Then isang araw, habang nilalaro ko ang strings ng gitara ko, nag-request ng kanta yung kaibigan niya. Ang sabi, Aiko, kanta ka na uli, para naman sumaya tong kaibigan ko. Siyempre ako naman, dali-daling kumanta para mapasaya si Char. At dahil doon, nalaman ko na mahilig pala talaga si Char sa music. Pero, ang nakakalungkot na nalaman ko, meron pala siyang ka-MU. Dahil doon nasaktan ako, hindi na ako tumambay sa room nila para kumanta. Tuwing may activity kami sa room, lagi ko na lang nilelettering yung initials ng whole name niya. Gagawan siya ng Minecraft o kaya naman ibuburda yung name niya. At lumipas ang 3 buwan, hindi man lang niya ako hinanap. Para akong tanga. Sinasabi ko sa sarili ko na isang araw, hahanapin niya ako. Kahit hindi naman talaga mukhang interesado sa akin yung tao. Susuko na sana ako Pero after 5 months na ganun, isang araw nagkasalubong kami sa hallway. Papasok siya nun sa classroom nila at sabi niya, Hoy, Aiko ba ang name mo? Siguro nasira gitara mo kaya hindi ka na umaawit sa room namin.
Sayang, hinahanap-hanap ka pa naman namin. Grabe DJ Rocky, sa sobrang gulat ko noon, wala talaga akong masabi kundi natulala lang ako. Sabi pa nga niya sa akin, dahil daw doon hindi na niya ako kakausapin uli. Kasi mukha naman ako akong suplado at hindi marunong mamansin. So fast forward, naging malapit kami sa isa't isa. And ayun, balak ko na nga siyang ligawan noon hanggang sa isang araw. Pumunta siya sa room namin at hinahanap daw ako. Siyempre ako natanga, dali-daling lumabas para puntahan siya. Nakita ko siya sa labas na malungkot at basa yung mga mata. Inabot sa akin yung isang sulat, pinabibigay sa pinsan ko, na boyfriend pala niya. Oo, diba? Kung kailan balak ko siyang ligawan, tsaka ako malalaman na jowa pala siya ng pinsan ko. Iba talaga kapag maganda, no? Mahilig sa palihim, sabi ko sa isip ko. Anyway, pinibigay nga sa akin yung letter niya para sa pinsan ko dahil aalis na yung pinsan ko. Magta-transfer na sa ibang school. Pag uwi sa bahay, hindi ako mapakali. Gustong-gusto kong buksan at basahin yung letter na pinapaabot niya sa pinsan ko. Pero dahil nire-respeto ko siya, tumukbo na lang din ako na mabilis. At inabot yon sa pinsan ko. Sabi ko pa nga sa pinsan ko, lakas mo girlfriend mo pala yun. At bili niya sa akin na bantayan ko raw si Char kasi sayang. Ay, napabulong na lang ako, sayang talaga. At ayun, LDR na sila. Lagi ko nang nakakasama sa school si Char. Dahil nga sa pinsan ako ng boyfriend niya. Ako, kunwaring dakilang tagabantay niya pero ang totoo, binabakuran ko talaga siya para sa akin na mapunta. O diba? Astig ko DJ Rocky. Loko-loko din kasi yung pinsan ko at kita ko naman yung hirap ni Char sa status nila. Kaya hanggat maaari, gusto ko na rin na magkahiwalay sila. Ako na lang ang magtutuloy na nasimulan ni Dex, yung pinsan ko. Ganyan ang laging nasa utak ko noon. Halos gabi-gabi na kaming magka-text at magkausap ni Char kasi nga laging busy si Dex. Naalala ko pa nga kung gaano siya ka-addict noon sa bituin at buwan. Wala pang gabi, pero alam na niya kung anong shape ng buwan at alam na rin niya kung anong araw bibilog ng buo to. Napaka-romantic at sweet niyang tao. Wala na atang hihigit pa sa kalambingan niya. Boses pa lang, ay nakakalusaw na. Mukhang suplada, pero sobrang inosente. At eto pa, DJ Rocky, napaka-honest ng tao. Yung tipong lahat, ikukwento pati yung mga gustong manligaw sa kanya, mga nambabastos sa kanya, at yung mga crush niya. Medyo masakit pag naririnig ko yun, pero pwede na. Kaya naman, deserve talaga niyang respetuhin at mahalin ng sobra. Ano ba yan? Naiiyak na naman yata talaga ako. So to make the long story short, tuluyan na silang naghiwalay ni Dex. At naging girlfriend ko na siya. 5 months lang naman ang itinagal nila. Tumungtong kami ng senior high school ng sabay at nag-transfer din kami sa isang school. Magkaiba kami ng kursong kinuha. Pero nagsasama kami sa iisang room dahil sa kakulangan ng guro noon. At kinakailangan kaming pagsamahin sa iisang subject. Hindi kami showy at hindi ako sweet sa public pero legal kami sa lahat. Kabaligtaran naman niya dahil siya gusto ng pinagmamalaki. Sino-show off at sobrang sweet niya eh. Pero ganoon talaga. Hindi raw maganda ang laging pareho. Kaya mas may thrill kapag opposite kayo. Parang give and take. Then, graduating na kami. So, nalalapit na naman ang bakasyon. Wala pa man ang bakasyon pero nararamdaman ko na yung kawalan niya ng time sa akin. Hindi na rin kami nakakapagsabay pumasok at umuwi. Wala naman akong problema sa pagpunta niya sa church. Halos araw-araw naging busy siya noon eh. Dahil sa sobrang daming ginagawa nila sa church. So araw-araw, pakiramdam ko, kalaban ko ang Diyos. Kaya imbes na pagbawalan siya, hinahayaan ko na lang siya sa pag-alis-alis niya. Unti-unti, nagkakaproblema din sila ng mama niya. Dahil nga mas madalas na siya sa church kaysa sa bahay nila. Minsan natutulog na ako pero gigising pa ako ng late night kasi yun yung available time niya. At madalas tatawag din siya sa akin ng naiyak. Papasok din ng umiiyak dahil sa nag-aaway sila ng mama niya. Ay, bawat araw kailangan din kita, gabi-gabi hinahanap kita.
Wala akong magawa kasi nasa church ka, kaya pinagdarasal na lang kita. Naalala mo pa ba yung mga time na nagpo-post pa ako sa timeline mo para lang hanapin ka? Kasi hindi ko alam kung nakauwi ka na ba. Tapos malalaman ko nakauwi ka na pala. Pero dahil sa pagod, nakatulog ka na. At hindi mo na ako na-text. Yan yung saloobin ko. Masakit yun sa part ko pero bilang lalaki hindi ko na sinasabi. Bagkus sinitiis ko na lang hanggang sa isang araw na wala na ako ng gana. Kasi ganun na lang yung routine namin. Wala pa kaming official breakup. Pero parang wala na talaga kami. Tapos sinasabi niya sa friend niya na ako yung walang pakialam sa kanya pero yung totoo, siya lang naman yung inaantay ko. Baka kasi kapag bumalik ako, siya naman yung mambaliwala sa akin. So eto na nga, isang araw, natuldukan lahat ng mga sabi-sabi at naririnig ko patungkol sa kanya. Nasa school pa ako noon, gumagawa ng thesis. May nagsabi sa akin na may naghahanap daw kay Char sa baba. That time, nakauwi na si Char. Nauna na siya kasi hindi na nga kami nagsasabay. Dali-dali akong bumaba para puntahan. Nang makita ko yung lalaki na hindi ko pa tinanong kung sino at anong kailangan niya kay Char. Kasi sa tingin ko alam ko na kung sino siya. By the way, DJ Rocky, katulad nga ng sabi ko kanina, madaldal at honest na tao si Char. Lahat na ikukwento niya sa akin. Yung tipong minsan ibang lalaki na kinukwento niya pero tuloy pa rin siya. Para bang hindi niya naiisip na nasasaktan ako. Pero cute pa rin. Hinayaan ko lang kasi nga gusto ko rin naman na honest siya sa akin. So, ayun. Manliligaw niya pala yun. Umuwi ako ng masama ang loob. Tinawagan ko siya. Sinubukan kong tanungin patungkol dun sa lalaki pero hindi niya na sinasagot ang mga tanong ko dahil ayaw niya. Suko na siya. Napakalabo niya, DJ Rocky. Ang dami kong hindi maintindihan that time. Marami akong tanong pero gano'n na lang ba talaga yun? Halos 1 taon kong niligawan, 2 years and 5 months kong girlfriend tapos gano'n na lang? Mapapaalak ka na lang talaga. At tuluyan na nga kaming naghiwalay. Isang araw, sinubukan kong buksan yung Facebook account niya. Laking gulat ko kasi hindi pa rin pala siya nagpapalit ng password. Siguro dahil sa busy, kaya hindi na nagawang palitan yung password niya. And then, nagtungo ako sa chats niya at parang gumuho ang mundo ko sa lahat ng mga nakita ko. Kasi, nakita ko na ang sagot. Sa mga nabasa ko, nalaman ko na ako pala ang nagkulang at sumuko. Naiparamdam ko pala sa kanya na wala akong pakialam kaya malaya siyang gawin ang mga gusto niyang gawin. Gusto niya, kontrolin ko siya para maramdaman niya yung love ko para sa kanya. Pero hindi ko naibigay kasi nakampante ako na hindi naman niya ako kayang iwanan. Marami ring beses na hindi siya sumama sa church activities nila dahil mas pinipili niya ako pero ako focus sa paglalaro. Nawala pa ang wallet niya at requirements para sa OJT namin. Sa kagagawa ng paraan para ma-update ako habang nagtuturo siya sa mga bata doon sa simbahan nila. Hindi na raw niya nararamdaman na mahal ko siya kasi hindi ko siya magawang maipagmalaki sa pamilya ko o maipost man lang sa Facebook. Akala niya, hindi ko na siya mahal kasi mas inaatupag ko pa ang pagko-computer kesa i-text siya. Kaya nag-volunteer na rin daw siya sa church nila para doon na lang mag-focus at hindi na lang magmukmok sa bahay kahihintay sa akin. Nagawa niyang magpaligaw sa iba nang hindi ko man lang napapansin at nalalaman dahil sa masyado akong kampante na mahal niya ako at hindi niya ako kayang iwan. Napasuntok ako sa pader ng kwarto ko, DJ Rocky. Gusto kong magiya ng inuman dahil sa nagising ako. Nabulag ako sa mga pagkakamaling nagawa ko. Napabayaan ko yung babaeng pinapangarap ko noon. Nakatatak pa rin sa isip ko yung sinabi niya sa friend niya na hindi na rin daw niya kayang titigan yung buwan dahil naaalala niya ako at nasasaktan siya. Nagulang pala talaga ako. Dumating ang graduation day, nagmarcha kami nang parang hindi kami magkakilala. Nalungkot nga ako nang makitang graduate siya nang walang kasama. Samantalang kami halos buong pamilya kasama. Alam kong may problema siya at isang yakap lang bibigay siya. Pero ang hirap niyang lapitan. Yung dating suplada niyang tingin bumalik na.
Uhaw na uhaw ako sa boses niya noon kasi halos hindi ko na marinig ang salita niya. Wala na yung Char na pabebe at sobrang lambing. Wala na yung pinakamamahal kong girlfriend. Lumipas ang 1 taon noon, sinubukan kong makipag-usap pero hindi kami nakapag-usap ng maayos eh. Kasi meron na siyang boyfriend. At limited time lang ang ibinigay niya sa akin. Sobrang deserve niya naman yung bago niya ngayon. Nagpapasalamat din ako kay God kasi binigay siya sa taong deserve talaga niya. Laki na rin ang pagbabago niya. Kaya proud ex ako. Balita ko pa nga, ikakasal na raw sila. 3 taon na ang nakalipas pero masakit pa rin sa akin sa tuwing maaalala ko. Hanggang ngayon, malaki pa rin ang impact sa akin ng mga kantang minsan namin kinanta. Sabi nga sa kanta ni Lil Eddie, I can't believe that you're so beautiful. I don't wanna lose you, know. Kaya, ngayong wala ka na, I'm stuck staring at you na lang. Char, gusto ko itang kantahan uli. Parang ganon. Parang ganon yung nararamdaman ko. Pero hindi na pwede. Nung nagkahiwalay kami, nagkaroon na rin naman ako ng girlfriend. At ang masakit hanggang ngayon, meron naman akong girlfriend pero iba pa rin si Char. Kaya nung nabalitaan kong ikakasal na siya, naging aligagana naman ako sa pagsusulat. Para kay Char. Sa pagtatapos nitong sulat ko, Char, gusto ko lang malaman mo na nagsisisi ako sa mga pagkukulang ko noon. At gusto kong humingi ng sorry sa'yo. At sa pagbastos ko sa boyfriend mo noon. Nadala lang siguro din ako ng emosyon ko. So sana bro, wag mo nang iwan yan. Alam kong nag-invest na sa'yo si Char at mukhang committed naman na siya. Wag mo nang iparamdam sa kanya yung mga naiparamdam ko noon. Kasi the best magmahal yan. At hindi ako magsisisi na naging parte ka ng nakaraan ko, Char. I wish you all the best. Alam kong lahat ng gusto mo sa relasyon, ngayon nasa iyo na. Mag-iingat ka palagi. Hanggang sa muli, my first love. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Aiko. At ito, ang aking secret vow.